Magandang gabi sa ating kababayan. Nandito naman kami at gumagawa ng periodic reports regarding COVID and other allied issues. Importante ito para malaman ninyo ang totoo. At bukas, bantayan ninyo yung congressional hearing sa Senate kasi mayroon na naman silang itatanong. I'm sure that the questions will be the same as our answers were or are noon. Pareho yan, walang nagbago. But still, in the spirit of transparency, we can do it even every day talking to them hanggang maintindihan nila ang wherewithals nitong bakit ganito ang bakuna. I think the most eloquent articulation would be given by the Secretary of Finance. He will be there early tomorrow. Secretary Doke, you might start to make the report to the people. Mr. President, good evening, sir. And magandang gabi din po sa aking po mga kapwa miyembro ng kabinete. At sa ngalan po ng kagawaran at ang Interagency Task Force, ako po ay magbabahagi sa inyo ng isang maikling ulat ukol sa ating COVID-19 situation at iba pa pong mga kaakibat na impormasyon na mahalaga. Ngayon pong ika-14 ng Hunyo, ngayong taon, meron po tayong naidagdag na 6,426 na bagong kaso. At sa naidagdag nitong mga kasong ito, 940 ay mula sa Region 4A. Sila na po ang may pinakamataas na porsyento sa ating pong national case load. 832 naman, pumapangalawa ang NCR, samantalang ang Region 6 ay dumadami din ang kaso sa 683 sa pinakahuling ulat at 3,971 naman po ang sa mga natitirang rehiyon. At para naman po sa atin mga aktibong kaso, ang bilang ngayon araw ng Hunyo ay nasa 59,096 cases. Ang katumbas po nito ay 4.47% ng ating kabuuan kaso. Sa kabilang dako, ang ating pong recoveries ay umabot na sa 1,240,112 at ang ating recovery rate ay nasa 93.8%. At ito po ay mataas na recovery rate habang ang bilang ng mga pumanaw ay nasa 22,845 in total at ang ating case fatality rate ay nananatili po sa 1.73%. Para po sa mga Pilipinong may edad na 50 lampas sa 80 taong gulang, ang case fatality rate po nila ay napakamataas sa 5.5%. In other words, 18,785 deaths ang naitala po natin over 344,506 cases covering this age group. Ito rin po ang dahilan bakit lagi po natin sinasabi na unahin ang mga matatanda sa atin po mga vaccination program sapagkat sila po ang may pinakamalaking porsyento na napupunta sa ICU. So, malaki pong bagay na mabigyan prioridad ang mga may edad. Ito pong nakaraan linggo, nasa mahigit 6,000 at 600 ang ating average daily cases at bahagyang mas mataas sa 6,500 nung May 31 to June 6 at makikita na patuloy na nagpaplato ang paggalaw ng mga kaso. Wala pa yung slide kasi sayang. Hindi ma-appreciate So I have some graphs to show, Mr. President, for the people to appreciate better.
Yan, salamat po. Okay na po tayo dyan. So gaya po na nasa banggit ko, Mr. President, noong nakaraan linggo, nasa mahigit 6,600 ang ating average daily cases. Ano po? Bagyang mas mataas sa 6,500 noong May 31. Makikita natin dun sa linear graph ay makikita na patuloy ang pagplato, ang paggalaw ng mga kaso. Next slide. Ito naman po yung ating epidemic curve para sa mga iba't ibang lugar sa Pilipinas. Next slide, please. Yan po. Yung makikita natin dyan na titingnan ang kaso per island group. Ano po? Yung patuloy ngunit mabagal ang pagbaba ng mga kaso sa NCR. Yan po yung blue line. Yung blue curve. Ano po? Mabilis na bumaba siya up until mga first week of June. Tapos nagpa-plateau na siya. Pero nababawasan pero mabagal na ang pagdagdag ng mga kaso. Habang nagpa-plateau nitong nakaraan 7 araw ang plus areas. Ito po yung Bulacan, Laguna, Cavite, Rizal. Depicted by the green epidemic curve. And then nagpa-plateau rin ang rest of Luzon, yung pula naman ay makikita natin tumaas tapos nag-plateau towards this week. At ganun din naman patuloy na tumataas ang mga kaso sa Visayas, yung aqua blue or teal line kung saan mas mataas ng 31% ang mga kaso nitong nakaraan linggo kumpara noong pong linggo bago rito. So ganun din yung sa Mindanao ay tumataas din po ang kaso pero maigi lang, medyo nagpa-plateau siya this week. Yan pong orange epidemic curve. Next slide. Ipinakita rin ang pagtaas ng ating nationwide average daily attack rate per 100,000 population at trend reversal ng nationwide 2-week growth rate ang bahagyang pagtaas na atin pong naitala. Dito, habang patuloy na bumababa ang ADAR ng NCR, makita po natin from 34.02, bumaba po ito to 6.76 na asa moderate risk classification. At mabagal ang pagbaba ng ating 2-week growth rate. Ito po ang panukatan na nagsasabi kung bumibilis ba o bumabagal ang dami ng kaso. At dito po nakita natin from negative 40% ay noong linggo bago rito, ngayon ay nasa negative 16%. Patuloy naman tumataas ang average daily attack rate ng ating mga high-risk regions, ang Region 2, Caraga at Region 6. Tumataas rin ang ating 2-week growth rate sa mga rehiyon na ito maliban sa Caraga, na bumaba sa 46% mula naman sa 78%. Pagdating naman po sa atin mga pag-unlad sa National Healthcare Utilization Rate, ito po ang can we have the next slide? Ito po, para naman po sa atin healthcare utilization rate, nananatili itong mas mababa kumpara noong tayo ay nagpatupad ng ECQ at MECQ noong Abril. Ngunit bahagya ito pong mas mataas kumpara sa atin lagay noong Marso bago po ang surge. At sa mga susunod na slides, aming ipapakita ang mga riyon na may high at critical HCUR at ICU utilization rate. Pero dito po kasi makikita natin na ang overall HCUR natin mula peak utilization of 54%, ito po ay bumaba ng 48%. At ganun din po para sa mga ibang aspeto ng atin pong healthcare systems capacity katulad ng isolation beds, COVID ward beds, ICU beds, and mechanical ventilators. Lahat po ay malaki-laki ang ibinaba ng utilization rate. Makikita po sa kanan, yung iba bumaba by 4%, 10%, 11%, and 13% respectively. Next slide. Isa rito sa Region 12. Pinapakita po natin to dahil tumaas ang kanyang HCUR ng 8 percentage points.
makita natin from 58%, from 50% noong June 3, tumaas po ngayon June 11 to 58%. At malaki rin ang itinaas ng isolation bed at ICU bed utilization rate sa rehiyon, ngunit hindi gaanong malaki ang pagtaas ng allocated beds for COVID-19. So makikita po natin, halimbawa, ang ICU beds po rito sa Region 12, from 61% noong June 3, ito po ay tumalon sa 83%. Tumaas ng 22 percentage points. At ganun po sa isolation and COVID ward beds. Next slide. Tumaas naman ang healthcare utilization rate ng Region 6 ng 6% nitong nakaraang linggo at makikita na pinakamalaki ang itinaas ng utilization rate ng ward beds at pawang nabawasan pa ang bilang ng dedicated ward beds sa rehiyon. At kaya minabutin po natin na nakikipag-ugnayan tayo sa mga local chief executives para ipaalala sa kanila pong mga ospital, kasama ang local government hospitals at ang mga private hospitals na palawigin po ang kanilang COVID bed allocation from 20% to 30% para po sa mga private hospitals at para po naman sa mga ospital ng gobyerno from 30 to 50% para mas malaki po ang ating kapasidad at hindi po mabilaukan ang ating pong sistemang pang-ospital. Next slide. Maliban sa mga nabanggit na rehiyon, ang La Union, Tarlac, Cavite, Rizal, Puerto Princesa City at Benguet ay kasalukuyan may high or critical risk ICU utilization rate, habang ang Agusan del Sur ay may high risk HCUR. At dahil sa nakikita natin pagtaas ng utilization rate, lalo na sa mga rehiyon at areas na nabanggit, muli namin binibigyan din ang kahalagahan ng paglalaan na sapat na kama at mechanical ventilators para sa ating COVID-19 patients. Napaka-importante po na atin sundin ang minimum health system capacity standards. Yan po ang akin na binanggit na kailangan itaas po ang COVID bed allocation. At ganun din po, sapat sa ganitong pamamaraan ay matutugunan natin ang mga kaso at mapapababa natin ang utilization rate sa mga rehiyon. Lastly, Mr. President, sa kabuuan po, can we have the last slide? Ito ang atin pong mga pangunahin mensahe ngayong linggo. Una, patuloy na nagpaplateau ang ating mga kaso dahil sa mabagal na pagbaba ng mga kaso sa NCR. Nagpaplateau ang mga kaso sa plus areas, rest of Luzon and Mindanao, at ang pagtaas ng mga kaso sa Visayas ay binabantayan din po natin. Ikalawa, nakasalalay sa ating pagpapatupad ng ating prevention, detection, isolation, treatment, reintegration, and vaccination strategies kung patuloy na bababa o tataas ang mga kaso. At huli, dahil patuloy na tumataas ang mga kaso sa Visayas at Mindanao, marapat nang itaas agad ang bilang ng mga nakalaan na kama at mechanical ventilators para sa mga COVID-19 patients, lalo na ang ICU beds at mechanical ventilators. At panghuli na lang po, Mr. President, inuulit po natin ang paalala sa ating po mga pamahalaan lokal na mga ehekutibo na kinakailangan po talaga ay paigtingin ang pagsasakatuparan ng ating pandemic response doon po sa prevention, early detection, and aggressive isolation, and improve clinical treatment, especially of severe and COVID cases, no, para makasalba ng buhay. Sa bandang huli, yun po ang pinakamahalaga. Mapaliit natin ang bilang ng mga pumapanaw at ipagpatuloy po natin ang lahat ng mga napatunayan ng mga pagtugon sa pandemic COVID-19. So ito po ang pinakahuling bahagi ng aking ulat, Mr. President. Maraming salamat at ako po ay handa ng sumagot sa inyo pong mga katanungan. Salamat po. Maraming salamat sa iyo, Secretary Duque. Sani, hindi mo na kailangan. Tapos ka na. Tapos ka na.
magsalita? Hindi pa po. Go ahead. Okay. Mr. President, the DOF is always asked two questions. Number one, do we have enough money for the COVID vaccines? Number two, are we borrowing too much money? So, yan po ang laging question sa amin. Let's tackle number two first. Are we borrowing too much money? So we want to show ho na from 2019, which was a normal year, our total revenues was, that is the last normal year, our total revenues was 3.14 trillion pesos. Bumabaho yan to 2020 to 2.86 trillion lang. And our estimate for 2021 is 2.88. On the other hand, yung expenditures natin tumaas. From 2019, we spent only 3.8 trillion. However, because of the COVID, 2020, we spent 4.23 trillion. And 2021, we are expecting to spend 4.7 trillion. So ang difference is what we call the deficit increased from 666 million, nag-double ho to 1.37 trillion in 2020, and then it went up almost 3 times from 2019. We estimate our deficit is now 1.86 trillion. As a percentage of GDP, this is 3.4% in 2019, 7.6% in 2020, and 9.3% we estimate in 2021. Now, what did we do? We had to borrow money because bumaba nga yung humina nga yung economy natin kasi mga lockdowns, tapos bumaba pa yung collections natin kasi humina ang business. So our borrowings went up from 1 trillion to 2.7 trillion in 2020 and will be around 3.1 trillion in 2021. However, this is now as a percentage of GDP 30.96% in 2019. It became 54.5% in 2020, and then it's 58.7% in 2021. Ngayon, of course, the debt level has increased, but we know it is temporary. It is not a permanent. It is not a permanent situation. Once we open the economy, our revenues will go back, and once we beat COVID, our expenditures for COVID are also going to go down. So we're going to become normal again, probably in 2022, probably in 2023. We are going to become normal like 2019, where our deficit is much lower. Swerte na lang ho tayo. Not swerte, but because of your tax reforms, Mr. President, our credit rating has been very, very strong, and it has not been downgraded. More than 100 countries around the world have been downgraded in credit rating. Ang ibig sabihin yan, pag na-downgrade kayo, mahihirapan kayong humiram. O kung hihiram ba kayo, mas mataas ang interest. So, ang interest natin actually is quite low because our credit rating is very good. So, we think that the debt level of our country is high, but it is sustainable, and we can manage to handle this debt in the coming years. So that's the first question. The second question they ask also is, do we have enough money for the vaccines? Okay. So if we go to the second set of slides,
the Congress has authorized us to spend. Can you please put that up a little higher? Scroll up, please. Has authorized us to spend 85 billion pesos for the vaccines. Ngayon, the money is coming from, first, the Department of Health budget, 2.5 billion. Bayanihan 2 is 10 billion. So that is 12.5 billion. That is from our General Appropriations Act. From ODA financing, in other words, we borrowed from World Bank, Asian Development Bank, and Asian Infrastructure Bank. We borrowed a total of 58.5 billion pesos. 23.9 from World Bank, 20.3 from Asian Development Bank, and 14.3 from Asian Infrastructure Bank. Okay. Other financing we are sourcing is up to 11.5 billion, and contingency funds probably another 2.5. But the total so far is we have 85 billion. Now the money is there. So we have enough to buy. For 85 billion pesos, we can buy 140 million doses of vaccines. Okay? Now, 140 million doses of vaccines can vaccinate 70 million Filipinos. Now, 70 million Filipinos is the entire adult population. So we have enough money to vaccinate the entire adult population. Now, if we have to vaccinate children from 12 to 15, I don't know if that's authorized already, from 12 to 15. The Pfizer, 12 to 15, Sinovac, 12 to 17. Yeah, we estimate that will cost another 20 billion pesos, but we have enough reserves to cover that amount of money. So we have enough. Sapat po yung pera natin para sa vaccination. So we don't have to worry. The money is there, and we will certainly be able to vaccinate in the entire adult population, plus the teenagers who are, I think, around 15 million, right? Around 15 million Filipinos. So total 85 million Filipinos. Anything else, Ani? That's it. Thank you. Let's go to Secretary Galvez. Mr. President, our Executive Secretary, Amel Deldia, Senator Bongo, my fellow cabinet members, magandang gabi po. So ngayong gabi po, we will present some updates. Next slide, please. Sir, the Philippines is about to breach 7 million mark on vaccine administration today. In fact, if we will see the percentage that we had, it represents 6.48% of our population. Then also number two is the Philippines will receive have received 4.28 million doses of vaccine last week, with remaining 6.4 million will be delivered before the end of June. And the good news is also that considering that we have a stable supply already, steady supply of 10 million to 15 million a month, more or less 45 million doses will be delivered during the third quarter. Thank you, sir, sa negotiation, sir, ng team ng Department of Finance, considering that we were able to lower some of the price and we were able to gather some of the doses. And then number three, sir, ito isa sa pinakamagandang balita, na nag-loosen up na po ay yung mga rich countries, particularly
the US had an initial donation of 80 million doses to be given by June, kasama po yung Southeast Asia. And they also announced lately that 500 million more doses will be given to the poor countries. This will favorably impact yung COVAX delivery po natin, meaning yung ating COVAX, now we are expecting to receive 44 million this year. Magiging parang assured na po na at least may 20% po tayo ma-receive, and they want to increase it into even 30 to 40%. So malaking po yun, malaking magandang balita po yun na ang US tumutulong po sa atin, pati po yung apat na kanyang mga companies ay sa ngayon po talagang on the verge of makukuha na natin po yung supply agreement ng more or less 90 million doses. So ang Sinovac, ganun din po, ang Sinovac we also want to thank China kasi po yung Sinovac, very steady po yung kanyang vaccine delivery. I will show it later, Mr. President. At yun po, nakapag-support sa ating mga A4 opening. And then also, yung Sinovac, siya rin po ang sinusupply po namin sa mga emerging hotspots. Talaga pong yun, yung directive niyo po na yung lahat ng mga emerging hotspots dito sa Mindanao at saka sa Visayas ay nabibigyan po ng Sinovac. And also, we have some survey that the public demand for Sinovac also greatly increased. Yung mga LGU tumatawag po sa amin ni Senator Bongo, actually ang talagang hinahanap nila yung mas madaling ma-deploy kasi madalian po ang ginagawa po natin because we are racing against time. And then yung number 5, yung real world data reveals that really vaccine really work. Nakita po natin nangyari sa Israel at saka sa UK at saka sa US. Nagkaroon talaga ng steep decline ang kanilang mga cases at saka nag-open up na po sila ng kanilang mga economy. And then also, based on some publication, scholarly publication, that the vaccine really prevent death, hospitalization, and severe cases, and even to some extent, transmission. And then yung number 6, sir, yung inyong directive po sa akin, being issued by our Executive Secretary, that we will be building a memorial wall for the remembrance of the heroism of our healthcare frontliners. Ito po, ginagawa na po natin ang coordination with SND and other stakeholders on the design at saka kung saan po ang site na magandang mailagay po yung memorial. And then number 7, sir, is the Israeli experts will visit the Philippines on June 20 to 25 to share their best experience on the vaccine deployment. Next slide, please. So ito po yung total vaccine administered na natin po ngayon na sa ngayon po meron na po tayong first dose na more or less 5 million and then yung second dose po natin more or less magto 2 million na po ang fully protected. At ang ating A1 yung healthcare workers ay mayroon ng more or less tayo nag-administer na 2.5 million na for the first dose and the second dose. At malapit na pong magkaroon tayo ng 1 million na fully protected ang ating healthcare workers. At nagsimula na nga po rin po tayo sa A4 at tumaas na po ang kanilang bilang from only 26,000, ngayon naging 152,000. This is also a confidence na pagka once na nabakunahan po natin ang karamihan ng A4, the opening up of the economy will be a consequential effect of this. Sa ngayon po, meron na po tayong 12,705,870 na vaccine na na-receive at meron po tayong nasa buffer stocks na po natin ngayon na nakadeploy na po sa iba-ibang mga vaccination center. May 5,757,321. Ang ating gusto po, Mr. President, ito pong total vaccines na nasa stock po natin ay kailangan maging 10 million para tuloy-tuloy po yung ating vaccination sa buong bansa. Next slide, please. Sir, sa ngayon po, ang Pilipinas ay number 31st all around the 98 countries globally who are administering the vaccine. Out of 47 countries sa Asia, tayo po ay number 13 at nanatili po tayong second sa ASEAN in terms of administering the jabs or yung tinatawag nating total jabs administered since the start of the vaccination. Next slide, please. Sir, ito po ang mga doses na matatanggapan natin this coming week of June and also on July.
nakatanggap na po tayo ng 8,329,000 from February to May. Ngayon po, ngayong June, nakatanggap na po tayo ng 4,376,820 at makakatanggap pa po tayo ng 6.4 million. Mula sa Sinovac, magkakaroon po tayo ng delivery na 1.5 million. Kasama na po ito yung 500,000. Ito po yung order po ng Chinese-Filipino Chambers of Commerce at saka po yung ating 1 million. And then sa June 24, another 1 million. And then ang 1.5 na remaining ay darating po sa end of June. Ang Moderna po ay darating po ng June 25, 250,000, 55,000 po ang dito po ay ang private sector. Ang AstraZeneca ng COVAX ay darating po more or less sa third or fourth week ng June. And then inasahan po natin yung component 2 ng Sputnik ay darating po sa 150,000. At nagkausap na rin po kami sa embahada ng US na ang donation ng US ay most likely darating din po ng June. Yun po ang inaantay po natin. Malaki po ang may tutulong po nito. Ito pwede po nating ibigay po pro rata sa ating mga different provinces. Sa July, meron tayong matatanggap na another 4.5 million pero pwede po nating increase to ng 5.5. We are still negotiating na ma-increase po natin. And then COVAX, we are expecting another 4 million. Moderna, tataas na po na 1 million. At darating na po ang order galing Thailand na AstraZeneca plant, 1.17 million at another Sputnik na inaano po natin na tumaas ng 1 million. So sa July po, maasahan po natin na magkaroon po tayo ng 11,670,000 ang ating pong doses na matatanggap. Next slide please. So ito po yung mga magandang balita na talagang ang mga rich countries are now easing up yung tinatawag na na-reach nila yung tinatawag na inflection point or yung tinatawag nating turning point na talagang mas mataas ang kanilang supply kaysa sa demand. So ngayon nakikita po natin nag-i-ease up na sila ng kanilang mga doses and even G7 scale up yung 500,000 na binigay ng US to 1 billion doses. So ang implication po nito, marami pong makakatanggap na developing countries at saka yung mga poor countries na sa COVAX at yun po ay nakita po natin, naasahan po natin na baka po yung 4 million natin na nakukuha sa COVAX ay tumaas po at maging 6 million or even higher per quarter. Next slide please. So ito po ang real world data na magaganda ang mga feedback sa ating mga portfolio, yung sa Sinovac, maganda ang study niya sa Brazil at saka po doon sa study ng Indonesia. And then also nagkaroon na po ng approval ang China ng emergency use into children. So 3 to 17 pwede na po ang Sinovac. And then nakikita po rin natin na maganda ang naging tinatawag nating uptake ng ating mga kababayan dahil may WHO na emergency use approval na po ang Sinovac. So most likely ito po matatanggap na po kung ating sa mga OFW. At least meron na pong stringent authority na approve na po ang Sinovac. Makikita po natin yung sinabi nga po natin na at least tayo po sa Sinovac may steady supply tayo. From June and July and August, 4.5 million ang makukuha natin. September, meron tayong 3 million. In October, another 3 million. And November, another 1 million. At ninegotiate po namin na pwede po natin na September, October, November, pwede pong gawin natin na 4.5 million po yan para makuha po natin yung A4 population kasi ang A4 population is 32.5. Next slide please. So ito po yung ating focus po ngayon, yung ating strategy ay makuha po natin ang tinatawag nating population protection ng NCR plus 6 plus yung Metro Cebu at Metro Davao. Kaya nga po yung Pfizer na 2.2 million, dinipili po natin ang almost 1 million sa NCR at NCR plus 6 at saka 210 million sa Metro Cebu at Metro Davao. At dinagdagan po natin po yun ng Gamaleya at the same time pati kasama po ng Sinovac. Ito po ang ginawa po based on your directive to redeploy vaccines
to the other rising regions, yung lahat po na may underline, nag-deploy na po tayo ng mga vaccine ng Sinovac and also some vaccines ng AstraZeneca dito sa mga regions po nito. In order to address yung increasing surge ng mga area from Mindanao and also in areas of Luzon and also Visayas. Next slide, please. So ito po yung tinatawag nating mga different study na talagang maganda rin yung mga result na real world data on mRNA vaccines. And also nakita natin sa Lancet at saka Nature data, ito po talagang mga scholarly data na binigay po sa atin ng Vaccine Expert Panel na talagang very important to achieve high vaccine coverage to maximize vaccine public health impact. Nakita po natin, pagka nakuha po natin yung 30% threshold, ay magpaplato na po ang cases at pagka 50% ay bababa na po ang cases. Next slide, please. Ito pong sa Wall of Heroes for Fallen Medical Frontliners ay nai-report na po natin sa IATF, and we are also encouraging some artists in order to have the artistic design of the Wall of Heroes Memorial. We will do this with other stakeholders and in coordination with the military and the AFP. That's all for my report, Mr. President, at maraming pong salamat. Today is Independence Day, yesterday rather. And I hope that your celebration of Independence Day has rekindled in us a renewed patriotism sa ating bayan. On this note, allow me once more to thank the medical and essential frontliners who are the modern-day heroes of our nation in the midst of pandemic. Pakinggan ninyong mabuti ito kasi ito yung classification ng quarantine sa mga community. Community Quarantine Classification for June 16 to 30, 2021. The following areas will be under modified enhanced community quarantine until June 30, 2021. City of Santiago and Cagayan in Region 2. Apayao and Ifugao in CAR, Bataan in Region 3, Lucena City in Region 4, Puerto Princesa in Region 4B, Naga City in Region 5, Iloilo City and Iloilo in Region 6, Negros Oriental in Region 7, Zamboanga City, Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Sur, and Zamboanga del Norte in Region 9, Cagayan de Oro in Region 10, Davao City in Region 11, Butuan City, Agusan del Sur, Dinagat Islands, and Surigao Sur in Caraga. Meanwhile, the following will be placed under General Community Quarantine. NCR and Bulacan with some restrictions, Rizal, Laguna, and Cavite in Region 4A with heightened restrictions, Baguio City, Kalinga, Mountain Province, Abra, and Benguet in CAR. Isabela and Nueva Vizcaya and Quirino in Region 2. Batangas and Quezon in Region 4A. Iligan in Region 10. Davao del Norte in Region 11. General Santos, Sultan Kudarat, Sarangani, Cotabato, and South Cotabato in Region 12. Lanao del Sur and Cotabato City in Barn. The rest of the Philippines will be under modified general
community quarantine from June 16 to 30, 2021. We are seeing a positive result in the weekly and strict quarantine restrictions that were imposed. Our weekly doses of Sinovac from China and 2.2 million. Ulitin ko, 1 million doses ng Sinovac from China, 2.2 million from Pfizer, from the COVAX facility sa WHO to. Then on June 11, we received 100,000 of Sputnik from Russia. In a total, we have received more than 12 million doses. I am also pleased to note that on June 7, the government has already administered more than 6 million jabs of priority groups, A1, healthcare, A2, senior citizens, A3, persons with comorbidities, and A4, economic frontliners. Many LGUs have started vaccination for 4A, and we hope our economy frontliners will go to the vaccination sites without fear or delay. Recently, ang gobyerno may nalaman as allowed travel leisure from NCR plus to areas under modified community quarantine. However, it has come to my attention that some travelers arriving in various parts of the country, most notably in Boracay, are presenting fake COVID-19 tests. Huwag ho ninyong gawin yan at makukumpurismo lang kayo. Hindi lang man, pati yung gastos ninyo. Kindly check at least twice over whether or not you have the genuine certificates. I am also directing the Department of Tourism, the Philippine National Police, and all local government to arrest those presenting fake tests and enforce strict compliance on protocols of local tourism. Do not be afraid to file sanctions. Ang mayroon ding dumating sa akin na balita na 86 persons so far tested positive after going to a food distribution activity in Barangay Matandang, Balara, Quezon City more than 2 weeks ago. While we have the best of intention, our kababayans would like the food pantry. We must ensure that these activities will not go out of control and become super spreader events. Alam mo, wala mang question itong pantry scheme. As a matter of fact, I salute the people behind this and those who originated it. Ang ano lang kasi sila, ang nagkulang sila. And maybe I use ignorant because they are ignorant of the prohibition imposed by law, not by me. Hindi siguro ninyo nabasa, pero kung sa totohanan lang, if it's a matter of assessing whether or not you are doing good, you are doing super good. Saludo ako at maganda yung konsensya ninyo sa kapwa-tao ninyo. But please, read the restriction first. Kagaya nitong mga lugar na hindi ka mapuntahan, tapos pupunta kayo doon, or whatever. Or you go there to maggawa ng pantry service to the people. See to it that the regulations are complied with. Kaya kung talagang magka-crowding yan, super spreader yan. Mag-i-spread na naman. Wala nang katapusan. Just like,
we are better off than the other countries. Yung iba, ang Japan, mayroon na naman silang spike. I think Malaysia is also suffering from a resurgence. I don't know what kind of wave is that. But we are of no exception. Hindi ba sasabihin mo, hindi tayo. As a matter of fact, yung gustong malaman talaga ang sitwasyon ng COVID ng Pilipinas at vis-a-vis COVID Philippines, magbasa muna kayo. Ang tignan ninyo how the contamination is hard to control. Pabalik-balik na lang yan sila dyan. They have the spike, then they can put it under control, then they go into a lockdown, babalik na naman. So, unless and until everybody is really vaccinated, wag na muna tayong you know, I know that you want to go out. I know that you are itching to travel. But please, kung may panahon lang ng may ibang panahon lang na magawa mo yan, do it at some other time. Itong sarili mong I hold everyone responsible for complying with the regulations. Itong weak power, the recent power outages in Luzon poses a serious threat not only in our COVID-19 response measures but also to our economic recovery. The Department of Energy and Power said the power interruptions are happening because several power plants went under maintenance or became non-operational at the same time when there was a high demand for electricity because of high temperatures. Ang Department of Energy has called upon the National Grid Corporation of the Philippines to comply with its obligation to provide sufficient levels of ancillary services and power reserves. However, the NGCP countered that consumers will stand to suffer from soaring electrical rates if it complies with the proposed 100% firm contracting for ancillary services. Yes, Senator. Napansin ko lang po, Secretary Galvez, di ba nung Marso, nung bumalik tayo sa ECQ, wala pa yung mga bakuna, paparating pa lang. Yung problema ng NCR ngayon, pero nung binuhusan niya na ng bakuna rito sa NCR Plus, kita niyo po, nag-stabilize ngayon, hindi na napupuno yung mga hospital. Yun po nakikita ko rin pong problema sa Visayas at saka ngayon sa Mindanao. So, yun po yung suggestion ni Presidente na makapag-deploy na rin po ng bakuna doon sa malalayang lugar. Especially po doon sa mga capital towns po ng probinsya dahil doon nagtatakbuhan. Halimbawa, yung Cotabato City, doon po nagtatakbuhan yung mga munisipyo. Yung Dipolog naman po, yung mga maliliit na munisipyo, takbuhan kasi nandoon po yung sentro ng mga DOH hospital, kung maaari po, dahil nandoon na yung problema ngayon. Papalabas na po sa Metro Manila at ayaw nating mangyari yung nangyari sa Metro Manila nung nakaraang 2 buwan po. Anyway, dagdag ko lang po sa mga kababayan natin. Sabi nga ni Secretary Duque kanina, magpabakuna po kayo kung gusto nyo makalabas ng pamamahay ninyo. Tingnan nyo po yung mga senior citizens, pinayagan na po makalabas dahil naka 2 doses na po sila. At sa mga basketball fans, tingnan nyo po yung NBA, nanonood po kayo. Sila po ay nakakapanood na po ng
basketball. Mga audience, may crowd na po. Tayo dito sa Pilipinas, medyo huli pa tayo. At nakikita nyo na merong pag-asa. Dahil yung bakuna lang talaga. Magtiwala ho kayo sa bakuna, wag ho kayo matakot sa bakuna. Matakot ho kayo sa COVID-19. Ang bakuna po ang susi, ang solusyon natin dito sa problemang ito. Salamat po. Let's hear itong si Dr. Domingo sa May we hear from you kasi yung Sinopharm was already I understand granted a use under emergency category. Yes, sir. Konting konting updates lang po. I have some slides. Next slide please. At this time po, although there are already 17 approved na vaccines po under emergency sa buong mundo, meron pa rin po, Mr. President, na mga dinedevelop, no? Meron pa pong 123 additional vaccine candidates undergoing clinical trials. There are about 359 clinical trials all over the world now, including dito po sa atin, no? Merong ongoing at saka may mga potential pa po na mag-start ng mga clinical trial for vaccine development dito sa atin. Out of the 17, 8 po yung allowed na dito sa atin, no? At ang pinakahuli nga po, yung Sinopharm. Next slide please. So yung pinakauna po natin na bigyan, sir, ng EUA, yun pong Pfizer. Ito po ngayon ang allowed na for people, children 12 years old, and then of all adults na rin po, no? So 12 years and above. Meron na pong emergency use authorization itong Pfizer. Lahat po yung iba, 18 and above po. Pwedeng gamitin si AstraZeneca, yun pong Sputnik, yun pong Sinovac. Next slide. Tapos po yung sa Janssen, yun pong sa Covaxin at Moderna. At nung last week nga po, nung June 7, binigyan na rin po natin ng dahil may matatanggap po possibly ang Department of Health ng mga donation po na Sinopharm. At after paktignan naman po ng ating mga experts yung mga clinical trial results ng Sinopharm, binigyan na rin po ng emergency use authorization, and of course recognizing the emergency use listing of the WHO for that vaccine. Ang pinakahuli pong bakuna na possibly bibilhin po kasama sa basket nila Secretary Galvez towards the end of the year, fourth quarter, ay yung Novavax. Lumabas po kahapon at saka kaninang umaga preliminary data ng Novavax, and it seems to be a very encouraging data, at maganda po mukhang very robust po yung information at maganda ang resulta ng kanilang mga clinical trials, although fina-finalize pa po ito at ipapublish pa lamang, no? Pero nakikita po ng efficacy rate niya is above 90%, no? Very comparable to the other vaccines that have been earlier approved. Dito po sa atin sa Pilipinas, sa Philippine FDA, nagsulat na rin po the other day ang Novavax, signifying their intention to apply for an emergency use authorization. And in fact, they already sent some of the clinical trial results to us. At inaaral na po ito ngayon ng ating mga experts kahit po hindi pa sila officially nag-a-apply. Para kapag po nag-submit na talaga sila ng mga dokumento, mas mapapabilis. And ang nakikita po natin, ang prevision po natin ito, possibly baka po by fourth quarter, makakakuha na rin po siya ng EUA sa US, sa India, sa UK, and dito po sa atin mag-a-apply na rin po siguro sila by siguro po July or August. Next slide please. So as for information lang po, sir, sa Pilipinas po ngayon we have 3 approved clinical trials for vaccines that are ongoing. Pero meron pa pong nag-a-apply na mga iba, no? Meron pa pong 3 under process na mga vaccines din po na possible na dinidevelop in the future from China and from Australia. At mukhang meron pa pong mga nagtatanong, no, na iba pong mga vaccines that are going to our vaccine expert panel. So tuloy-tuloy po ang development, and our scientists and our doctors are really helping in this global effort, not only to develop vaccines but also to test and complete clinical trials for therapeutics para po sa mga gamot kontra sa COVID.
In fact, as of today, meron na pong 25 na clinical trial na na-approve ang FDA na ongoing dito sa atin. Meron po rito mga local trials na sa atin lamang, pero meron mga multi-country trials. Meron pong herbal products katulad po ng lagundi tsaka ng tawa-tawa. Meron pong anti-inflammatory, meron pong hormone katulad po ng melatonin. And then some antivirals, antibiotics, convalescent plasma, at yung mga bago po ngayong class of drugs, the antibodies. So all of the workforce naman po ng ating mga scientists at saka mga doktor ay tumutulong din sa global effort towards developing and identifying therapeutics for COVID-19. Yan lang po, sir. May tanong ako. How about the ivermectin? Ano yan? Yung ivermectin po, nawala na sa passing. Ano po yung pong clinical trial ng DOST, ang schedule po nila ay magsa-start po this month. Ngayon pong June, para po maumpisahan na nila yung kanilang trial, yung pong inutos nyo. Alam mo, hindi naman sa but there are a lot of credible people, doctors at that, at maraming civilian na they swear by their father's grave na yung ivermectin na yan is doing good to their bodies while they are suffering from COVID. Yung iba reported that the following day nakatindig na sila. And, as kagaya ko, pareho man tayo, as a lawyer, as a doctor, we have to exercise the greatest of the diligence of a good father of a family. Yung talagang pinaka-istriktong daanan ng before giving it to the public. But I'm just telling you that a lot of people doon sa probinsya ganun, maraming nagsasabi sa akin gumaling sila pagkatapos itong inumin nila itong bakuna sa para saan yung yawa na yan? Bulate. Pati bulate dali. So is that the deworming? Yes, sir. Yes, sir. It's an anti-parasitic preparation for dogs and cats, animals in general. And it is also sa human naman for a particular worm or parasite, onchocerciasis. Tama ba yun, DG Eric? It is indicated. Onchocercaria at strongyloides. Pero ngayon po, Mr. President, meron na rin naman pong FDA-approved na human preparation ng ivermectin dito sa Pilipinas. Meron na rin po tayong pinayagan na ibenta at human grade po talaga ito. At meron pa pong mga ibang kumpanya na nag-a-apply din po at undergoing evaluation right now. Kaya nga, ang ko kasi, by the sheer number of people really proclaiming that it is good to fight COVID-19. Kasama kasi ang mga doktor. Yan ang problema. Kami sa mga ibang profesyon, wala kami ano man sabihin namin dyan, would be taken with the 2 cents value ng salita mo. Pero itong mga I swear by the Father's grave that it is really effective to fight COVID-19. So the earlier the studies are completed, whether or not it has the efficacy to fight COVID-19 is important kasi mura at available. And if it can lessen COVID by 50%, maganda na yan sa totoo lang. I am not in a position to say that it should or it should not be used. Ang akin lang, if there's an application at may clinical studies na kayo, and if there is no
kung funding lang, i-fund mo na lang. We can give you replenish the money later so that once and for all we can resolve the issue of this Iver victim. Okay? Yes, sir, funded na po yung study niya ng Department of Health at ang DOST po ang gagawa at mag-uumpisa na daw po sila ngayong June, but we will follow it up po with them. No. That is a very encouraging statement. Next is the Cabinet Secretary. Secretary Nograles. It's your turn. Good evening. Magandang gabi, Mr. President. Yes. Sa ating mga kababayan, kay Senator Bongo, happy birthday. Kay ES Majaldea at sa mga kasamaan ko sa gabinete. Tuloy-tuloy pa rin yung trabaho ng inyong IATF on Zero Hunger or yung Task Force Zero Hunger na binuo nyo, Mr. President. At ang binabantayan natin ngayon sa aspeto ng kagutuman at malnutrition, kabahagi yung pagbantay natin sa food safety and accessibility. So dito muna sa food safety na ginagawa ng inyong pamahalaan kasama yung mga tanggapan ng DTI, DOST, DSWD, Department of Agriculture, DOH, DAR, DNR, DILG at ang ating tanggapan. Ito pong research and development projects, 4 na po yung nakompleto para sa appropriate technologies and services to combat malnutrition. At yung proficiency testing at testing of food quality and safety ng mga processed meat, powdered concentrate, and ground nuts. Sa Integrated Food and Safety Program, nakakompleto na po tayo, Mr. President, ng 6 na food safety training modules and 10 training manuals on risk profiling. We've trained 227 DOST food safety team members and analysts and trained 77 DOST risk assessors sa data collection and for risk profiling. We continue to conduct webinar series para sa food safety risk assessment kasama yung mga iba't ibang participants. And we've assisted MSMEs, food MSMEs sa kanilang food safety standards, 648 po. And also assisted 180 MSMEs para sa FDA license to operate. We've also drafted, next to completion, ang guidelines for the recognition of food safety training providers together with the Food Safety Regulation Coordinating Board with DOST. Dito naman sa gatas, of course, ang kasama natin ang tinutulong sa National Dairy Authority and the farmers, no? And their farmers. So 200 farmers have actually been assisted sa Milk Safety and Quality Assurance Program. Together with webinars on the introduction to food safety, on dairy safety regulations, kasama yung lahat ng regional offices ng National Dairy Authority. And we continue to assist dairy business operators by providing a total of 1,111 kits with materials para makakomply sila sa mga regulations. And we have tapped the regional offices to do the distribution para po dito. From milk, let's go to agriculture and fisheries, both sa safety and quality control. So meron po tayo mga farm equipment, post-harvest facilities, which is very important para sa food safety rin po natin. At kasama dito yung post-harvest equipment like fish marts, fish stalls, dryers, freezing equipment worth 11.7 million. Fishery facilities and aquaculture farms, we continue to monitor and inspect them for quality control, 3,215. The analysis of fishery facilities and aquaculture farms, 42,511 po. Fishery products have been continued to be monitored and inspected, and the analysis of fishery products as well. And for the quarantine registration and licensing, patuloy pa rin yung permits, licenses, and accreditations that we issue together with yung some commercial fishing vessels and gears po natin.
Next is accessibility naman po, Mr. President. So, syempre, importante na maging accessible yung mga pagkain sa ating mga kababayan, especially during this time of the pandemic. So, from January to December 31 of 2020, patuloy yung ginagawa nating Agri-Pinoy trading centers all over the country. We've actually been able to help 15,611 farmers and raisers. And that's a total volume of crops traded of 61.2 million metric tons. And we are currently still constructing, may ongoing construction po tayo ng additional Agri-Pinoy trading centers dito po sa Santa Maria, Ilocos Sur, Provincial Trading Post. May construction din po tayo sa Sariaya Agricultural Trading Center and the Batangas Provincial Agricultural Trading Center. May upgrading din po tayo ng Tanawan City Trading Post and the construction ng Camarines Sur Trading Post. Of course, we continue to monitor the prices of the basic necessities po natin. At ito ay alinsunod sa Price Act or Republic Act 7581 at kasama natin dito yung Price Coordinating Council. So the Department of Agriculture, Agribusiness and Marketing Assistance Service through its Surveillance, Monitoring and Enforcement Group continue to conduct regular price and supply monitoring of agricultural crops, fish and other marine products, fresh meat, fresh poultry, dairy products, fertilizers, other farm inputs, and assists in the enforcement on confirmed violations. So as of December 31, 2020, 252 wet markets ang regularly monitored natin nationwide. The Price Enforcement Unit has issued a total of 514 notices of violations, 167 cases adjudicated, 347 cases for validation. At sa NCR po, we continue to monitor the 11 wet markets and selected wholesale markets, supermarkets and grocery stores para naman sa basic commodities like rice, fresh fish, meat, poultry, vegetables, fresh fruits, cooking oil, sugar, among others. And para mas high-tech po tayo, we also have the Deliver-E platform. It actually, through the online platform, connects yung farmers natin to the buyers through digital platform. This is very new, Mr. President, and we hope to be able to continue this project. So from December to March, so far, we have helped 431 farmers, helped them in selling their goods online. 44.865 metric tons ang namobilize na po natin and worth 3,614,000 fresh produce transacted with 2,088 total number of sales ordered processed and 1,226 customers so far. Yung e-presyo system naman is our way of monitoring the prevailing prices of basic necessities and prime commodities. So in 2020, 75% of provinces nationwide encoded in the system, and for the first quarter of 2021, tumaas na po to 84% ng provinces. So this is very important sa customers and consumers na mabantayan nila ang presyo sa bawat region at sa bawat locality. At least malalaman nila, Mr. President, kung ano yung prevailing prices ng basic necessities and prime commodities. Yun lang po, Mr. President. Tuloy-tuloy pa rin namin sa task force. Thank you, Secretary Nograles. Secretary Anyo? Magandang gabi po, Mr. President. Executive Secretary Major Dea, Senator Bongo, happy birthday. Fellow servants and workers in the government. Maikling ulat lang po ito. Please put my slide. Narito po ang datos na ating nakalap ng mga nahuling lumabag sa iba't ibang public health standards at safety protocols. Katulad ng pagsusuot ng face mask, ang pagbabawal ng mass gathering, at pagpapanatili ng physical distancing mula
ika-7 hanggang ika-13 ng buwan ng Hunyo. Base po sa datos, bumababa naman ang bilang ng mga nahuling hindi nagsusuot ng face mask, nasa 51,670 individual. Pati na ang bilang ng kaso ng mass gathering, 426 na individual. Habang tumaas naman ang bilang ng mga sumuway sa patakaran ng physical distancing sa 15,576 sa buong bansa. Kinasuhan po natin dito ay umabot na 2,417. Sa datos naman po na nakalap natin ngayon, hanggang ika-14 ng araw ng Hunyo, may mga naiulat na insidente ng mass gathering sa rehiyon ng Calabarzon, Central Visayas at sa Cordillera Admin Region. Base sa ating nakalap na report, ang mga punong barangay ng Barangay Matabungkay sa Lian, Batangas, Barangay Kasambagan sa Cebu City, at Barangay San Mariano sa Santa Marcela, Apayao, ang napabilang sa listahan ng mga local chief executives na kasalukuyang iniimbestigahan. Sa mga naiulat na violations ng nakaraang linggo, mayroon naman tayong updates na patuloy na pag-usad ng mga reklamong inihain labang sa mga opisyal ng barangay sa Barangay Matiktik, Norsagaray, Bulacan, Barangay Campotao, Cebu City, Barangay 171 ng Caloocan City, Barangay San Jose, Navotas City, at Barangay 181 at 182 ng Tondo, Manila. Next slide, please. Patuloy ang pagsusumikap ng ating mga LGUs sa pagbuo ng kanilang Emergency Operation Centers, Barangay Health Emergency Response Teams, at quarantine facilities upang mapaigting ang kanilang kakayahang makontrol ang pagkalat ng COVID-19 sa bansa. Patuloy din ang pagbubuo ng ating LGUs ng kanilang protocols for management of COVID infections, vaccination action plans, at ng master list ng mga priority at eligible groups sa kanilang nasasakupan. Sa tala ng lahat ng LGU sa buong bansa, may 32,804,000 at 33 mga Pilipino mula Category A1 hanggang Category C na ang nairehistro ng LGU sa master list at ito ay nakahanda ng mabakunahan. Inaasa nating lalaki pa ang bilang na ito habang dumarami rin ang bilang ng mga Pilipinong nagpaparehistro para mapasama sa listahan ng mga nababakunahan sa mga darating na araw. Sa kampanya naman po ng illegal na droga, sa ating patuloy na kampanya, sa datos na nakalap ng ating pambansang kapulisan at ng iba pang mga ahensya, 32 mga drug personalities ang kusang sumuko sa mga otoridad mula ika-6 hanggang ika-13 buwan ng Hunyo. Umabot din sa 1,075 ang ginawang anti-illegal drug operations ng ating kapulisan at ibang mga ahensya. Sa mga ginawang anti-illegal drug operations na ito, mayroong naitalang 1,576 na mga drug personalities na naaresto habang 12 mga personalidad naman ang naitalang namatay sa gitna ng mga operasyon ng ating anti-illegal drug units. Bigyan ko lang po ng emphasize ang naganap na magkahiwalay na operasyon kahapon, June 13. Ito po ay naganap sa Imus, Cavite, alas 4 ng hapon, na kung saan ang ating PIDEA at iba't ibang units ng Philippine National Police at ng ISAP at NICA ay nagsagawa ng bypass operation na kung saan isang Chinese national sa pangalang Man Kwok Wong alias Jose Baluyot Wong ang nahuli at nakakumpiska ng 117 kilos of shabu. Ang halaga po nito ay 775,600,000 piso ang halaga ng shabu. At the same day po, isa ring operasyon sa Baclaran, Parañaque, alas 3:30 ng hapon. Isa ring Chinese national ang nahuli. Ang pangalan ay Xizun Chen. At dito po ay nakakuha ng 37 kilos na nakakahalaga ng 257,800,000 piso. Kapag po pinagsama natin itong nakuhang halaga na ito ay abot na 1,053,600,000
at 400,000 or 1.05 billion. So sa kabuuan po, ang ating nakuha sa loob lang ng isang linggo ay 1.2 billion pesos na pinagsamang shabu at marijuana. At lalo pa namin paigtingin ang operasyon sa kontra ng illegal na droga. Panghuli po, naalis po natin paalalahanan na para tayo dumating sa ating tinatawag na normal, ang dapat na ating lahat ng kababayan ay sumunod sa health standard at protocols. Ang ating mga otoridad ay magpatupad ng lahat ng batas at ordinansa sa buong bansa at ang wastong pagsasagawa ng PDITR strategy ng ating mga LGUs at ang tuloy-tuloy at mabilis na pagbabakuna. Ito po ang mga susi para bumalik tayo sa normal na buhay at mabuksan ng tuluyan ng ating ekonomiya. Maraming salamat po, Mr. President. Thank you, Secretary Anyo. Mga kababayan ko, nakikita naman ninyo sa chart, mayroon talagang namamatay hanggang ngayon. Kaya yung human rights must take note na yung pwede natin ibalik yung yung slides. Pabalik yung slide. Para to sa mga tao na ayaw maniwala ng may namatay na mga tao in the prosecution of the drug war. Yung sabi ko i-flash doon sa radio yan kita mo naman may patay pero kita mo yung huli sa operations it's 1,000 may araw na mag 2,000 1,000 hindi bababa ng 1,000 ng mga nasa droga kaya nakikiusap ako sa mga human rights kindly take a deeper look into the drug situation. You would notice that there are really persons who die almost daily because ito lumaban talaga at hindi kasali ang pulis ko na may tama at namatay rin. Kita mo naman ang shabu hanggang ngayon. Napakalaki, 1,072. 387.32 grams or estimated value of 1 billion plus. Kita mo namang negosyo na yan. Nakikita na ninyo ang negosyo. Kaya kung ayaw ninyong tumulong, huwag na kayong magsige takot dyan na takot-takutin yung mga pulis na demanda, opening of records. Hindi nga pwede yung open yan pamamakita ninyo, baka makita ninyo yung pangalan ninyo, kayo pala ang nagbibigay ng mga impormasyon sa pulis. That is why we cannot show it to you. You might find your name there. So, yan ang hindi pwede ibigay. Pero kung sabihin mo, yung enkwentro, paano namatay, paano sinugod, okay yan. Walang problema tayo dyan. But yung mga state secrets from the sources we get from anywhere and everywhere, that cannot be divulged publicly. Which means to say na hindi din nyo pwedeng tingnan. Yan ang problema dyan. Kung makita ninyo, pati tatay mo, makita mo yung pangalan niya. Yan ang intindihin ninyo. Marami talaga. Kita mong shabu. Everyday yan. Simula nung hindi pa ako, panahon pa ni Ramos hanggang ngayon. Ngayon lang nagkakamatayan kasi ngayon lang talaga nag-ooperate yung police. Bakit? Takot sa kaso.
with the advent of this, itong nauso na itong human rights investigation, pati ako, na-imbestiga ako ng Human Rights Commission headed by Dilima. Tapos siya na yung naging Secretary of Justice. Inimbestiga niya ako. Walang nangyari. Walang rekomendasyon. Wala lahat. Puro lang yung aspersions, yung mga salita na ganon. Nung sa Senado, sa Congress, naimbestiga ako. O wala rin nangyari. Kasi wala kayong may turo na mali. Died during police operations. Hindi naman gago yung police patay ng patay dito. Alam nila kung magpatay sila ng walang rason, makukulong talaga sila. Ang aking guideline naman para sarili ko, okay, do not destroy my country. I will kill you. Do not destroy the youth of the land. Isa yung pag-asa natin mga anak namin. Sirain mo ang buhay nila, sirain kita. Ganon yan. I will kill you para tapos na ang problema. So, Del, do you have something to report? Yes, Mr. President. Tulad sabi ko kayo ng pag-umpisa ay mayroon lang dumating na 577,488 na OFWs. Okay naman po yung asikaso sa kanila pag dumarating sila. Hinahanapan sila ng quarantine areas, tapos pagkatapos noon ay dadalhin sila sa kanilang mga probinsya. Yun lang po, Mr. President. Pong, you have something to say? Before, let's see Panelo. Pakinggan natin si Secretary Panelo. A good word for the day for all the Filipinos. Maybe. Narinig niyo na ako? Okay. Pati nakitang gwapo talaga. Narinig niyo na ako? Naririnig ko at nakikita ko yung kagwapo mo. Palagay ko, dinidescribe niyo sarili niyo, Mr. President. Nakit niyo sarili niyo sa salamin. Anyway, Ginoong Pangulo, nasabi ko na yung punto legal ko dun sa mga naihain na sa usapan natin yung mga nakasama. Kung mamarapatin po ninyo sana, gusto kong ibahagi sa inyo. Ito'y nai-report ko na rin sa inyo, pero naipangako ko dun sa mga nagsumbong sa akin, yung mga naghinaing, dun sa mga, at alam niyo naman po na umiikot po ako ngayon, kung saan kinukuha ko ang lahat ng mga hinaing, mga request, mga gustong iparating sa inyo. Ako'y galing, gaya ng nasabi ko na sa inyo, galing ako ng Mindoro, Batangas, Pampanga, Nueva Ecija, kung saan Sampa. At doon po sa Mindoro, gaya po ng nasabi ko sa inyo, ang malaking problema po doon ng mga mangingisda, sila po'y talagang ang sama-sama ng loob nila. Sapagkat sinasabi nga po nila, pag nahuhuli sila ng mga Coast Guard, kahit na napakasimple lamang na violation, gaya ng wala man lang ID, hinuhuli sila, inaaresto sila, kinukulong pa, at higit sa lahat, kinukumpiska pa yung kanilang mga barko o yung kanilang mga boat, mga bangka na siyang source of kanilang livelihood. Pagkatapos, ang iba naman po sa kanila, pag sila'y napupunta sa ibang lugar, hindi na nila dapat na nangingisda ron. Pag nahuli, ganun din po ang ginagawa sa kanila. Kaya talagang tumatangis sila, humihingi sila ng katarungan sa inyo, Ginoong Pangulo. Doon naman po sa parte naman ng mga mangingisda pa sa Mindoro, nung nandun po ako, nagbigay ng 100 na motorboat sa mga mangingisda. Tuwan-tuwa po sila. Kaya lang, meron palang pangako ng 400, 100 lang dumating. At yun daw po 300 dumarating kasi yung 32 million pesos hindi na i-release. Yan daw ang pabili. Kaya nga tinawagan ko si Secretary Dad.
So, sabi naman ng Secretary na dapat yung doon sa regional office. Madali sabi, basta pinaparating ko lang po sa inyo yung mga hinaing nila. Sa barangay, mga kapitan naman po, yung nakausap niyo doon sa Puerto Galera. Kaya ang problema naman po nila, una, yun ang reklamo nila na wala silang bakuna. Walang dumarating. At yun naman may nangakay ng paumanin sa kanila na talagang inuuna natin yung may manlulubang dami ng bilang ng mga COVID. Inuuna yun. Kaya naunawaan naman po nila yun. Pagkatapos, humingi rin po sila na ngayon sa kanila, napakaliit naman daw ng tinatanggap nila. 6,000, 5,000. Eh sila naman daw po, ginagawa nila lahat ng trabaho nila. Sila yung mga nasa frontline. Eh kung maaari naman po daw, dagdagan. Hirap na daw po sila. At ang problema po sa Puerto Galera, sapagkat 90% po doon ay umaasa sa tourism. At sapagkat nagkaroon tayo nga ng mga quarantine, lockdown, so wala akong turista. Kaya doon daw po, sangayon po doon sa mga pulis at sa kanila, ay lumalaki na po yung crime rate sapagkat ang nangyayari, nagnanakaw na. Kaya wala nang makain sila. Buti ba raw, dati may mga saving pa sila. Pero isang taon na raw, talagang ubus na. Kaya ang gusto po nila, kung maaari daw, luwagan natin para daw yung mga turista makapasok at makabalik na. Yung mga negosyo nila ron, yung mga trabaho ng kanilang mga personnel. At the same time, yun naman daw, nakikiusap din sila. Kung maaaring unahin naman daw, bangunahin yung mga namamangka na nagdadala ng turista sapagkat sila daw ang, kumbaga, nasa frontline din. So, tapos, meron pa pong problema yung mga taga Mindoro. Yun daw pong irrigation. Naku, hirap na hirap daw. Pag summer, talagang walang patubig na dumarating sa kanila. Kung maaari daw, gawa ng paraan yung irrigation para yung kanilang mga farm ay magkaroon ng tubig. And one of the most problematic na pinoproblema po nila na nirereklamo, yun daw pong baha sapagkat wala daw pong itinatayo dike. Ilang taon na raw programa yan pero hindi naman daw po natutuloy. Ilang administrasyon na. Kaya kung maaari daw po sa administrasyon nyo, magtayo naman sila ng dike. Tinawagan ko na po si Secretary Villar, binidyo ko to. Siya naman ay nangako, bigyan lang daw siya ng mga project proposal. So, tapos ito naman pong yung binigay ko rin po sa inyong problema, yung mga taga-Payatas, yung mga taga-Holy Spirit. Kung matatanda po ninyo, marami nakatira sa kanila sa ilalim ng tulay, sa mga espero. At hindi po ba, pautos na rin nyo, itong si GM ng housing na si June Calada, dinala kagad ang nagbigay naman ng mga housing unit sapagkat meron naman tayo. At ito po sa Payatas, ganun din ang hinihingi nila. Ang dami yung talagang problema. Tuwa nga sila nung nabigyan nyo ng mga housing unit yung mga iba. At kung maaari naman daw, sila din sana dyan sa Holy Spirit, sa Payatas, sa Silangan. Now, ito pong mga senior citizens. Naku, humingi din po ng kung po pwede raw, dagdagan yung mga senior citizens. Ito bang, hindi mo kayo marinig, Mr. President. Ito bang sinasabi mong nakatira sa ilalim ng tulay, are they willing to be relocated? Kasi may mga bahay tayong pinagawa ang NHA mabilis. May mga bahay na tayong ginawa in the periphery of Manila. So are they willing to relocate? Kasi matanggal talaga sila sa pwesto nila, pamumuhay nila ngayon, and then they are brought to the provinces. Mayroon na tayong mga pabahay, pati condominium, sobra-sobra na karami. Ang distribution lang ang naghihintay when it is officially given to the beneficiaries. Kaya siguraduhin mo lang, and if I were you, marami man yan, you just write something to work on, a working paper, because next week may anuman tayo, may cabinet, so that your complaints will be directed to your fellow cabinets at ma-resolve na natin kaagad. Ganun na lang siguro gawin natin.
Siguraduhin mo lang kasi karamihan binigyan ng mga pwesto noon, nagsialisan at bumalik doon sa lugar nila. Pinagbili nila yung pwesto. And that is what is bugging sila eskalada. It makes you sad na meron sila tapos iwanan nila, babalik sila doon sa pwesto nila. Well, for one, it could be a valid reason kasi malayo sila sa hanap buhay nila. Yung traditional hanap buhay nila na nalaman nila sa lugar na yan. Because sa ibang panibagong diskarte na naman. So, yun lang, we want to be clear on this. Because sayang naman kung magpatayo pa ako ng mas malapit dito, tapos hindi magamit kasi kaya ayaw nilang maalis doon sa circle of economy kung anumang hanap buhay na yan. It could be a whatever. Yung pagkapagpirahan nila dyan sa lugar na yan. Yun ang isang problema natin. In Mindanao, ganon. Ang tumitira lang na nakita ko na talagang tinatanggap nila ang bagong buhay nila yung mga NPA na nag-surrender. At meron na kasi akong ready. May ready kondo para sa kanila. It's not really a condo in the sense na it's something more of a matirahan lang na bahay. Pareho noong inagaw ng kadamay nung sa Bulacan para sa sundalo. Sinabi ko na sa mga sundalo, total Pilipino man rin yan, maawa tayo. Bigay na lang ninyo para walang gulo. Gawain ko na lang kayo ng bago. So, mas maganda para naman panluwag puso sa mga sundalo na ginawa para sa kanila tapos ibibigay at sa huli ibibigay pala doon sa mga Pilipino rin yan kung gusto nila baski inagaw nila itong mga kadamay, ang ayaw ko dyan sa kadamay yung nininegosyo nila. They are making, yung leaders nila are making kung alam mo na, yung dapat patayin talaga, yun yung nag-i-udyok sa mga tao sa pupunta doon. And then they start collecting and, pagpaalis ka dito, kunin niya, ibigay niya sa iba. And they're making a business, a heyday of what government has done for them. Yun ang akin. Yes, sir. Pero, Pangulo, yung pong sinasabi niyo tungkol dun sa mga informal settlers, kung willing silang mailipat, yun po ay umuuna po sila ron. In fact, si GM Jun Calada, marami na pong dinala ron at tinignan na yung mga housing unit. Kaya po sila ngayon pumapayag kasi ito pong sa housing units ay nasa San Jose del Monte at meron na pong connection doon yung mga train na madali silang makabalik sa kanilang mga pinagtatrabaho kung doon sila nakatira. Kaya wala nang problema ron. Kaya tuwan-tuwa nga sila na malapit lang yung mga housing units na paglilipatan nila. Now, gusto ko pong ibahagi lamang kasi talagang kinukulit ako dito kung pwede rin paratingin sa inyo. Yung po mga barangay tanod, ako, nag-iiyakan o dyan sa tondo kung saan ako nagpunta. Kung pwede na, Mr. President, bigyan niya naman daw sila ng regular na allowance. At yung mga kakasya naman daw sa buhay nila, yan po yung sabi ng mga barangay tanod. Pati yung mga senior citizen. O yun ang mga reklamo nila. Okay. Then we go... Thank you, Mr. President. Salamat rin. Salamat. We go to Secretary Roque. Mayor, magandang gabi po. Happy birthday, Senator Bongo.
kay ES at sa ating mga kasama sa gabinete. Dalawa lang po yung aking sasabihin ngayon. Unang-una, bagamat in terms of population po ay yung MECQ areas ay hindi kasing dami nung Metro Manila was under ECQ and MECQ dahil ang populasyon ng Metro Manila Plus is 23 million. Ito mga areas under MECQ po, ito ang parang record of sorts na pinakamadami so far na nadeklara under MECQ. Meron po tayong 9 na syudad at 12 mga probinsya under MECQ. So mabubihin ko lang po na i-remind yung mga areas neto, 9 cities and 12 provinces kung ano ang popwede, anong hindi popwede under MECQ with your permission po. Yes, no? go ahead. That would be helpful. Opo, sa MECQ, 50% po ang alfresco dining. Ang indoor dining po natin ay hanggang 10% lamang. Ang outdoor sports po natin, courts or venues, ay hanggang 50% lamang. Ang contact sports, scrimmages, games, or activities, hindi po allowed. Ang indoor sports, courts, or venues, hindi po allowed. Ang indoor visitor or tourist attractions, libraries, archives, museum, galleries, hindi po allowed. Ang outdoor tourist attractions, hindi po allowed. Ang venues for meetings, incentives, conferences, and exhibitions, not allowed po. At ang personal care services, gaya po ng mga beauty salons, barbershop, beauty parlors, and nail spas, hanggang 30% lamang po. Yan po ay sa MECQ. Now, marami pong areas ang nasa GCQ. Pero meron pong heightened restrictions na pinataw sa Rizal, Laguna at Cavite, at sa NCR at sa Bulacan po, meron lang konti pong restrictions. Pero sa GCQ po, ang rule po natin, at ito po ay applicable sa 4 na syudad at 20 na mga probinsya. Sa GCQ po na ordinaryo, yung indoor sports and venues po na hindi allowed under MECQ, 50% allowed po. Yung indoor tourist attractions natin ay 50% allowed. Yung venues for meetings, conferences, and exhibition ay 50% allowed. Yung personal care services, salons, parlors, beauty clinics, umakyat po to 50%. Yung outdoor tourist attractions ay 50% allowed. At yung indoor dining ay 50% allowed. Yung mga religious activities and wake services, weddings, baptism na sa MECQ po ay 10% lamang. 30% na po sa GCQ at ang LGU po pwede pong itaas hanggang 50%. Now, doon naman po para po sa lugar ng Rizal, Laguna, and Cavite, ang pagkakaiba po sa ordinaryong GCQ ay kakaunti lang naman po. No? Ang pagkakaiba po ay unang-una, yung indoor dining po ay 30%, hindi po 50%. No? At yung mga religious activities, pareho din naman po. No? Sa pagkakaiba lang, yung indoor dining. At dito po sa Metro Manila at ang Laguna, dahil mas mababa pong GCQ yan, GCQ nga po siya, pero binago lang po ng konti yung pagdating po sa mga gyms. No? Ang gyms po natin ay ang pinagkasunduan po ay 30% sa gyms, pero po pwedeng additional 10% kung meron pong safety seal na tinatawag. So, yun naman po yung, at saka dun sa dine-in po sa Metro Manila ngayon, ay ang indoor dining 30% po, pero po pwedeng karagdagang 10% kapag meron pong safety seal. So, yun lang po yung mga do's and don'ts dahil napakadami pong mga probinsya at mga syudad ngayon na nasa MECQ at nasa GCQ. Mga my countrymen, the pandemic is here. Endemic na, sabi ni Secretary Dominguez, kasi it is here to stay. Just like any other, mga diphtheria noon, mga flu, kasi wala tayong namamatay kasi marami na sa atin na bakuna maliit pa. Kayong mga new generation, millennials, paglabas ninyo sa ospital, may bakuna na kayo. O kung sa bahay lang kayo pinanganak, merong roving na health officer na magbigay ng mga bakuna. Di bakuna sa
liquid lang lagay lang sa bunganga. Pero kayong itong in face of the reality of death and the number na namamatay, ayaw pa ninyong mapagbakuna, ay wala na akong ginawa na namin ang lahat. Sabi nga, pag nabili yung lahat ng bakuna, sobra. Kasi maraming tumatanggi. Ay nako. Ulitin ko ulit. Pag hindi ka nagbakuna, mamatay ka talaga. So planuhin mo na yung buhay mo kung paano pagdating ng panahon. Pili ka ng kabaong o magpasunog ka. Magkanong bayaran mo at maghanap ka na ng pwesto sa semeteryo. Ganyan yan Ayaw ninyong magpabakuna, patay kayo sigurado. Hindi kayo mabigyan, hindi man hato mabigyan ng mamahal na sabihin madala ka sa ospital. Mga mayaman, mabili lahat niya ng medisina kung mahal na mahal. Tayo, ang gobyerno, kung bibilihin natin yan, wala tayong pera. Kaya nga budgeted yan Naka-budget yan. Dito nakalista lang yan kung anong gastusin natin. Labas dyan, wala tayong pera. Kung mapasok yan dyan sa mga contingency fund nga, pwede. Pero ngayon, sabihin ko na lang sa inyo, yung hindi magpabakuna o takot magpabakuna, babay na lang. At sa inyo, ayaw na. Yan na lang, yan ang dapat sa inyo. Babay. Ngayon, siguro nakasalita na lahat. May inihintay itong mga sa Bureau BIR. Nora Halamani, Revenue Officer 3 and Group Supervisor, BIR District Office number 29, for demanding 400 bribe in exchange of approval of resigned tax payment forms for the settlement of Dilco Farms purported tax liabilities. Yan, karamihan. Yang malaki, kunyari 10 million, sabihin na nila yan, o sige, bayad ka lang ng 7 million, yung 2 million akin, yung 5 milyones sa gobyerno. O balik ta rin. Minsan sabihin nila, yung 5 million amin, 2 million na lang sa gobyerno. Yan ang kaya ko binabasa yan. Sabi ninyo may corruption. May corruption talaga sa gobyerno. Yung mga empleyado doon matagal na. Halos 25 years, ikaw ang manghinayang. O sabihin ninyo, corruption sa gobyerno, matagal na yan, noon pa yan. Nag-umpisa yan, hindi sa panahon ko. Kaya magdahan-dahan ng salita, pag sinabi ko na ayaw ko ng corruption, pag inabutan ka, patay ka. Yan, okay lang maghingi-hingi ka. Pero oras dumating sa akin yan, tapos magsabi, oo. Hindi ko na sabihin na tama ba at tama ba yung ginagawa mo, hindi. Tama yan. Pag mag-report ka sa akin, habulin kita. Abulais Ampa, Revenue Officer 3, BIR District Office, number 49. Then dito tayo sa local government units. Antonio Palangka, Provincial Health Officer, Palawan Health Office. Malversation of public funds ang kasalanan or property. Misappropriating the amount of 250,000 from the illegal sale of
16,728 tons of iron steel from the demolished building of the Brooks Point District Hospital in Palawan. Yan lang muna. Ako, basta pag umabot sa akin, baski bulong, papatulan ko na yan. Wala naman siguro. Meron pa bang gustong yung ano mo, Sal, give us the working paper before the next. You can si Cabinet Secretary. Ibigay mo sa kanya para ma-distribute sa mga... We will do it. Okay. I said maybe that is all for tonight. And maraming salamat sa pakinig ninyo sa amin. At least you will learn more of your government. We would always endeavor to bring the truth. Ang usapan namin dito, hindi yung kagaya ng ibang investigasyon sa ibang ahensya. Amin dito, habol totoo lang. Anong sabihin namin dito, totoo yan. We will not impose a lie here or you will die. Maggalit ang Diyos sa iyo. Maraming salamat po sa inyong lahat.